sila kaya, mabigat. Ayan na, kadagit. Ayan na. What's up mga kadagit? Salmon versus salmon. Yon. Salmon versus salmon, rare salmon versus rare salmon, halos magkamukha lang sila kadagit. Sa likod na lang sila magkakatalo. Yung korte nila sa likod. Syempre, shoutout muna tayo sa mga vlogger. Gagambino, yan, Galamyers, Gagambinoy, Jason Webb, Dick Spidey, Ivan, Exotic Pilipinas, Salde TV, yan. Sino ba? Marami pang mga, sino pa yung mga vlogger ng mga spider. Basta shoutout sa inyo lahat, supportahan natin ang bawat isa patungkol sa gagambang ito. Enjoy lang tayo sa panonood. Maiksi kasi yung ting-ting ko eh. Ito para game na agad, kadagit. Salmon versus salmon. Game, ayan na. Ayan na. Ayan na, ready ko lang ito kadagit. Baka malaglag kasi mabigat ang salmon eh. Paano masabi? Tingtingin ko na lang kadagit para makita talaga natin. Game. Game kadagit. Ayan na, uy, nalaglag kadagit. Pareha sila naghahanapan. Nalaglag kadagit. Ganun talaga. Ang laban talaga ng salmon, nalalaglag talaga. Dahil sa sapot, hindi sila kaya, mabigat. Ayan na, kadagit. Ayan na. Uy. Patay tayo dyan. May nalaglag na isa kadagit. Tignan natin kasi palos para sila ng kulay. Ayun. Ang nalaglag, ito. Ayan yung nalaglag. Yung medyo mas ma-detalyado yung kanyang korte sa likod o guhit. Tignan natin kung kaya pa lumaban, pero palagay ko mukhang hindi na to. Ito malakas pa. Pero yung mga katis nila kadagit, kitang-kita ko dito sa personal. Shoutout sa inyo lahat, sa mga hindi pa nakakapag-like at subscribe. Shoutout sa lahat ng OFW. Shoutout sa inyo. OFW ng mga kababayan nating Pilipino na talagang nahilig sa paglalaro ng gagamba nung sila ay kabataan pa. Ayan na, lagi, sige. Uy, tumalikod. Pag
naman. Uy, sasakmalin pa yung ano ko. Mabigat yan. Wala na kadagit. Nalalaglag na to. So, yun lang mga kadagit. Pakitingin na lang yung special shoutout natin for today. Sa dulo ng video. Tapusin nyo sana yung video. God bless sa inyo lahat. At panatiliin natin ang kulturang ito. Pahingayin na natin sila dahil alam naman natin kung sino nanalo. Ito yung nanalo. Yan, nanalo yan. Kadagit. Siyempre, huwag nyo rin kalimutan to. Yun o. Like and subscribe and share. God bless all.